Ah, kayo naman po, nung nabuhay ho si Kristo, nagduda-duda ang tao na hindi siya nabuhay, hindi siya nagbalik muli. Pero okay, the doubting Thomases in us. Okay, ganito po, may rule ho kasi sila, no? Na sa European Union, may data privacy po. So, wala pong dokumento, wala po na picture na makakapag-confirm. Okay? Meron po kasing ganon. They would neither confirm nor deny on all these matters. So, ginagalang po natin yung kanilang mga prosesong ito at mga rules na ganito. So, yung kabigatan na pakitaan mo muna ako ng picture na nakausap ni Ambassador. Tiyak ko, pagbalik ko, sasabihin nyo, Sek, pakita, nagpa-selfie ba kayo kay, baka hindi mangyari yun. Baka hindi mangyari yun. Baka kasi pinagbabawal yun ng kanilang panuntunan. At kailangan natin galang yung panuntunan nila. Pero sa akin, ano yung confidence level ng gagaling? Ako, confident ako na makakamiting ko yung mataas na opisyal ng Czech Republic. Ibig sabihin nun, yun ang pinag-uusapan namin. Diba? Maliwanag din na gumagalaw yung proseso sa yung sa ating diffusion, yung team ng PCTC natin. Diba? Kasama ko rin sila sa pangunguna ni General Romy Prestosa. Diba? Na gumagalaw. At batid din namin na meron ding mga abiso. Kasi nung siya ay nakuha sa kustudiyan ng Czech Republic, nagpa-abiso sa iba't ibang bansa, nagpa-abiso sa atin na, kumbaga parang ganito yung abiso, simpleng abiso Kilala nyo ho ba itong taong to? Baka meron siyang pananagutan sa bansa nyo, ay ipag-alam nyo sa amin.